Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na.
parang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Hala, kapag yung kumpanya nyo na yung nagtitipid, kabahan ka na. Charot. Kanina sabi ko kay Charm, Oh, nag-fluctuate ba yung ilaw? Hindi po, pinapatay ko po kasi dapat patayin na. hoy! Ano na? Ano na po? Ay, naku. Mga leaders! Baka naman po! Ano na po? Grabe na. Nakikiusap na po. Alam mo, sa totoo lang, di ba yung nag-trending na balita recently na yung driver na naubusan siya ng krudo tas kinailangan niyang pumunta pa sa gasoline station, makakuha lang ng worth 400 pesos para lang malagyan. Yung mga in-interview na driver na umiiyak na. Correct. Ay, naku po. Tsaka yung mga tsuper na uubusin na lang nila yung laman ng kanilang Oo. tangke kasi wala na silang pampakarga. Kasi wala nga sila talaga pang kapital eh. Wala kasi talaga. Yun yung na-observe ko talaga kanina na anong nakaraan na nag-travel ako na kung ano lang yung maiipon nila na yung binabayad ng pasahero. Yun lang din ang papagas nila. Papagas nila. So kung walang sumakay, umikot siya na maikot, maubos yung gas, wala na. O yun na nga. Grabe. Tapos may mga iba pang mga biyahe. Kasi yun nga alam mo yun, lahat po gumagawa ng paraan para magtipid. So may mga ibang mga bus companies na dati kahit na bumiyahe sila ng hindi puno yung bus, gagawin nila. Ngayon, kailangan at least kalahati. Oo. Pag hindi na kalahati yung number of passengers sa loob ng bus, hindi na sila babiyahe. Paano kung nandun ka, naghihintay ka, hoping, di ba? May Isa ka dun appointment ka, may interview. May interview ka. Ay, sorry po! Hindi po umabot ng 50%. Alam mo, sa totoo lang, tinatawa-tawa na lang natin para hindi talaga tayo mabaliw. Totoo. Kasi nakakaaning. Kanina, nag-commute ako ng jeep kaninang umaga kasi may Okay. pinuntahan ako. Tapos, alam mo yung may isang pasahero na akala ko parang estudyante. Tapos sabi niya, sukli po, sabi ng driver. Sabi niya, okay na po kuya. Ramdam mo yung sa boses ng driver, ay salamat po. Na hindi na niya kinuha yung Oo. sukli. 'Di ba? Sana kung meron tayong konting extra. Correct diba? ka. Gawin. Malaking bagay yun sa mga driver. Kasi 'di ba parang hindi siya mandate na lahat magtaas na din. Hindi eh. Oo, hindi. At pag nagtaas na din, Kung kunyari, tumaas naman sila, man, hindi na mahabol kasi tumaas na naman eh. oo, sobra na yung pagtaas. Or pag nagtaas naman, hindi na rin makakasakay yung mga middle class. Oo. Kasi hindi na rin aabot. Tama. Kulang So, na rin din. So, Anong for the gagawin past namin ni week, kasi Coliala? Ito yung sinasabihin ko sana. Nung past week, sinasabi ko na mas matindi pa rin ang COVID. Binabawi ko na po. Erase! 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 Nakakaloka. Alam mo, promise, tinatawa-tawa ko na lang talaga. Pag halimbawa, usap-usap din kami dito, sabi nung isang kasamahan natin, sabi niya, paano na po, nag-full tank ako kanina, 9K na ang full tank. Sabi ko, hindi ko yan ma-experience kasi kami, konting pitik lang na nabawasan. Pupunta na ako ng gas station kasi baka mamaya, bukas makalawa, tumaas na naman. So, hindi ko pa talaga na-experience na i-empty out. Since this crisis happened, na i-empty out yung mismong tanke. Kasi every week nga tumataas. Tumataas. Kaya, talagang nakakalurke.
Yun lang ang masasabi ko. Nung una, akala ko mas matindi po yung COVID. Totoo. Ngayon, naisip ko, it's a tie. It's a tie. Mahirap. Oo. Totoo pa rin naman. Mhm. Para sa akin, mahirap pa rin naman yung health crisis kasi kalusugan yan eh. Oo. 'Di ba? Lahat naman po tayo pwedeng at any point in our lives pwedeng mamaluktot kapag ka maiksi ang kumot. 'Di ba? Oo. Katulad nga nito, pinapatay ang ilaw kapag hindi kailangan. Wag na nga mag-iwan ng mga nakasaksak, na mga nakaplug, 'di ba? Hindi naman kailangan. 'Di ba? Yung mga ganun, gawa tayo ng mga paraan para magtipid. Magagawa kasi natin 'yan kung tayo po ay functioning Oo. at healthy. So talagang mas matindi pa rin yung COVID crisis kasi health yun eh. Wala ka na magagawa kapag ka yung kalusugan mo na talaga at stake. Ito, natututo na yung mga tao kahit papaano magtipid. Nag-i-adjust yung mga kumpanya ng 4-day work week o di naman kaya may mga work from home talaga o di naman nagkakaroon ng mga Ayan, adjustment. tama. Alam mo yung aking kumikinang ulo analysis, parang kung hindi to na maagapan ng mga leader natin, this will fall to health crisis. Ayan na. Bakit? Doon na tayo papunta. Diba? Bakit? Kasi unang-una, yung mga pang-maintenance, kung wala ng trabaho, kulang na yung pera, Wala ano nang pang ibibili? pambili. Oo. Babagsak siya sa health crisis. Health crisis. Oo. So aabot pa po tayo dito mga Sana. sir at ma'am. Oo. Ano ba dapat gawin nila? Baka katulad natin hindi din natin alam. So hindi din nila alam. Charot. May mga, Hindi ko alam. may mga nagmumungkahi na Oo. pwede bang adjust mo na yung VAT, pero Oo. nag-aalangan din sila kasi may mga maapektuhan din. But in some I other think way, may maapektuhan din meron talaga. talaga at meron eh. So check and balance. Alin po yung choose the lesser evil. Oo. Hindi ako ekonomista, so hindi ako para magbigay ng ng tama at yung sound advice. Hindi talaga ako ekonomista. Ako po ay nung una tagalustay sa ekonomiya. Ngayon, wala na pong panglustay sa ekonomiya. Oo. Ganyan. So I'm not an economist. Hindi rin ako political strategist. Maarting na lang po ako. So hindi ako makapagbigay. Basta ang alam ko, malaki ang may ambag ng mga nasa taas Yes, para oo. sa atin dito. Parang ito na talaga yung this is your time to shine. Parang Oo. nasabi na natin to a few weeks ago na this is your time to shine. Na kapag ganito na may matindi issues to the maximum level issues na crisis, 'di ba? How do you address it? 'Di ba? So, may mga trade-off talaga na gagawin. Meron. Halimbawa, yung mga politiko, wag muna kayo kumuha ng mga sweldo nyo. Pwede din. Hindi, nasa sa inyo naman po yan. Kalahati lang ng sweldo nyo muna ikubrahin nyo. Oo. Bigay O kayo nyo wag kayong bigay nyo subsidy sa gas. Hindi, wag kayong kumubra. Ayun. Sweldo lang. Oh. Yes, Nicole, paki-explain. Wala, I have no explanation. It's a statement with a period. Tapos yung Lumalabas na naman yung Nicole Yala na Gabriela. Oo, dyan na. tapos ano yan, may tuldok yon, Jegs. Tapos, sinusian ko na, tinapon ko na yung susi sa dagat. Tinapon ko na sa Artemis 2, yung nasa moon. Diba? Yung Alam mo susi, na- ayaw ng buksan. Yung Na-imagine statement ko na yun, yung- tapos na. Na-imagine ko yung Nicole Yala sa loob ng utak mo na biglang umawak ng plakay. Wait, ako muna. Teka lang, ang gusto ko talagang sabihin, huwag kang kumubra. Sweldo lang muna. Ay, nako, nakakalurke. Alam mo, isa din sa mga nakita ko na pinost ni Sir Art Samaniego, yung nag-ano sa atin. Sa From Manila Bulletin. Oo, na sabi niya, dapat kinakailangan may gawin. Kasi kung ang iniisip mo yung long term, paano kung wala ng market na aayusin mo? Ayan. Kung patay na. Kaya ang hero ko nga dun yung sinasabi na na parang kapag hindi tinanggal yung ganitong Oo, may long-term Oo, consequence. ano yung long-term consequence, Oo. ganyan. Paano kung patay na po lahat? Kaya nga, Ano pang long-term sabi ko ang nga, sasabihin natin? aanin mo ang damo kung wala ng damo. Aanin mo, 'di ba? Totoo. Aanin mo yung mga ganyan. Ito yung mga sinasabi natin na hindi, well anyways, ayoko na lang magsalita bilang hindi nga ako economist, hindi ako political Nakikita ko talaga strategist. tumatayo yung Nicole Yala na may placard sa utak mo. Nag-ano lang siya, nag-step back because she loves her life now. She has a husband and 2 kids to take care of. May istasyon na pangangalagaan, ganyan. Kaya step back lang tayo muna. Kaya Ganon. hindi po kami pwede sa sa AM. DZRH Wag kasi niyo hindi talaga. delikado po yung buhay ng Correct. pamilya namin. We love our family.
Sabihin nyo na pong kasi mababash ka din dyan eh. O, hindi nagsasabi ng opinion. Oo. Sayang yung platform ng tambalan. Correct. Hindi nagsasabi ng opinion. O, edi ikaw dito. Kasi ikaw yung mabarel. O, di ba? May mga bagay-bagay po lumalabas sa bibig namin na hindi namin gusto minsan. Totoo, na tinatry lang po namin bawiin. 'Di ba? Pero alam mo, with ang main thought lang din naman talaga natin, Jegs, now is that ilabas din natin yung Filipino humor talaga at this Yes, point. Naalala ko yung isang video na napanood ko, babae, parang sabi niya, before my interview sa Germany. So nasa sasakyan siya, masaya siya, pakanta-kanta siya. Tapos after that, yung next clip is me after my interview in Germany. Tapos talagang buhos yung luha niya. Kasi daw sa Germany, ang mga tao hindi nag-sugarcoat. Pag sinabi niyang pangit ka talaga. Oo, Ganyan. talagang real talk talaga. Ganyan. Dito kasi sa Pilipinas, tayo eh. Careful tayo sa feelings, baka sabi na, masaktan. sige sir, tatawagan Tatawagan na lang namin, 'di ba? We'll see what we can do, 'di ba? Tingnan po namin, 'di ba? Mga ganun eh. Wala ka namang narinig sa Pilipinas in our, ewan ko sa pag-a-apply natin at sa pagkakaalam ko, wala ka namang narinig na HR na nagsabi o kung sino man na nagsabing, alam mo, wali kasi yung skills mo eh. Hindi ka pwede sa kumpanya namin. Diba? Kulang ka sa ganda, paano ka naging beauty queen? Walang magsasabi ng gano'n. Nasasabihin sa'yo is mga sugar coat. Yes, so yes. apparently parang dun sa video na yon ang sinasabi sa Germany, gano'n. Na hindi na siya sugar coat. Rekta na. Kung anong gusto ko sabihin sa'yo, sasabihin ko sa'yo. Tapos what struck me was yung mga comments ng mga Pilipino. Nakalagay doon, ate naman, malamang lumaki ka sa Pilipinas kasi adult na to eh. So, napagdaanan mo lahat ng mga iba't ibang klase ng krisis na meron tayo. 'Di ba? So, stand up! 'Di ba? Stand up tayo at ipakita ang galing ng Pilipino kasi kaya natin 'yan. Correct. 'Di ba? Tapos yung iba doon, ate naman. Alam mo naman ang Filipino humor. Palabisin natin sa mga ganitong sitwasyon, 'di ba? Ako yun na lang yung nakikita ko eh. Tawa-tawanan na lang kasi kung hindi talaga mababaliw talaga, promise. Ay, naku mga kabisyo, kasama mo pa rin. Tuloy ang buhay ang Love Radio. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That portion. Ayun, grabe na talaga yung ganap ngayon sa paligid natin. Grabe yung ganap sa paligid. Ano nga, nakakalungkot nga, may napanood ako sa News 5 ata yun na post na parang umiiyak yung manong driver kasi ni-interview siya kasi wala na nga daw siya panggas. Tapos may nag-comment pa doon na ayan, paawa effect na naman. Hindi po nagpapaawa Pero yung mga tao. alam mo yung nginig ng iyak niya na yung kino-compose niya yung sarili niya tapos pero nagbe-breakdown. Correct. Tapos may mga comment pa Na ng mga ganon. ganyan. Hindi na. Ayun, Bayanihan na. binash tuloy siya. Binalak niya yung profile niya. Ayan. Tinignan ko rin. Pinalitan niya yung profile picture niya, ginawa niya na pong pipino. Natakot eh. Binash. Kasi this is Ingat not din po tayo. Oo, this is not the time. Kaya nga sabi ko, patawa-tawa na lang, ganun-ganun na lang, 'di ba? Hanapan na lang natin ng light stuff ang life. Ganyan. At wag na natin tirahin ng isa't isa. Correct. Hindi na yun. Talagang wala, sa tingin ko, walang nagpapa-victim, nagpapaawa. Maski yung mga upper middle class, yung mga middle class, umaaray na rin po talaga. Kasi isipin mo, yung doble or triple ng gastos, mahirap talaga. Yung hindi na lang ata apektado ng krisis ng gas ngayon itong si Alexander. Oo, kasi hanggang ngayon, sa gitna ng lahat, nagsiswimming. Baka nga nagsiswimming pa yan sa sa crudo. Nagsiswimming ka ba siya crudo? Nakaka-lurky. Ay, nako. Anyways, basta, yun na. Yun lang muna. At kami ni Diego ay may gagawin muna. Yes, pero mamaya tayo banding-bandingan at usap po tayo later. Ha? Kwento na may hiwagang Bornay. Bye! Bye! Metro's number one, Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim,
pa rin nagniningning. Metro's number one, Love Radio. Basic! kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa
Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Salamin mo, Nicole Yala, kinalimutan mo na naman. Pasensya nyo na po, medyo malabo po yung mata. Binigyan ng salamin ni Doc Bless, hindi ginagamit. Sorry na po, ito na. Okay, zoom mo. Zooming! Zooming in! Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang EJ. Isa sa marami ninyong tagapakinig na nangangailangan ng payo ninyo. Sana po ay matulungan niyo po ako. Ganito po kasi, mahal na mahal ko yung girlfriend ko. Sa katunayan, nakikita ko na po ang future ko sa kanya. Siya po ang gusto kong makasama habang buhay at maging ina ng mga anak ko. Sa katunayan, balak ko na pong mag-propose next year. Sa tingin ko po maayos naman akong boyfriend. Ang problema ko lang po talaga, madalas mawala ng preno ang bibig ko. Ay, tropa. Ay, Brad! Ay, Brad! Tol, ano na? Kailan tayo magkikita-kita? Kailan tayo kita-kits para mang-judge ng buhay ng iba? Ay, naku, nakakaloko. Nakahanap ng mga kakampi. Ayan. Ang problema ko lang po talaga, madalas mawala ng preno ang bibig ko. Sabay na sabay po yung utak ko at dila ko. Walang filter. Rekta na! Walang buffering. Oo, walang buffering. Kapag may naisip po ako, nasasabi ko na kung hindi ko na, kahit hindi ko pa na po napag-iisipan. Nangyayari po ito sa mga taong malalapit sa akin tulad ng girlfriend ko. Para po may idea kayo, ganito po ako minsan magsalita. Kapag nagsusukat siya ng damit at tinatanong niya sa akin kung bagay sa kanya, nasasabi ko ng direkta kung bakit hindi. Masyado malaki ang braso o halata ang puson. Masakit daw po akong magsalita at natitrigger ko daw po ang insecurities niya. Ito nga pong nakaraang 3 buwan, 4 na beses ko na po siyang napaiyak dahil sa mga ganitong banat. Masakit po sa akin kasi hindi ko naman intensyong saktan siya. Wait, nag-iisip ako kung intention ko ba o hindi. Kasi nga tropa natin to eh. Okay lang naman kasi kapag nasa isip ko pa lang yung sasabihin ko, pero kapag nasabi ko na, doon ko lang na nare-realize na mali pala. Sabi po ng girlfriend ko, wala daw akong filter. Ang tanging maganda lang daw po sa akin, hindi ko na inuulit yung mga maling hirit. Pero ang problema, kailangan pa siyang masaktan bago ako matuto. May recent incident po kami, kaya ngayon hindi niya po ako nakausap. Humingi po siya ng space at halos 1 linggo na kaming walang communication. Natatakot po ako na baka ito na ang maging dahilan ng tuluyang paghihiwalay namin. Gusto ko pong magbago para maging maayos kami ng girlfriend ko. Ano po bang pwede kong gawin para makontrol ang bibig ko at mas maging sensitive sa nararamdaman niya? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. EJ. Nicole Yala, may kakilala ka bang pet shop? Pet shop? Meron. Bakit? Magkano yung binubusal sa bunganga ng aso? Anong gusto mo? China o ano? Yung madaling masira o yung depends, 'di ba? Kasi kailangan niya ng busal sa bibig, alam mo. Hindi, pero ang maganda hindi na tayo hahantong dapat diyan. Hindi na tayo dapat hahantong. Alam mo, totoo na the only way you really learn is kapag ka nasaktan ka. Katulad dito, kapag ka halimbawa
tuluyan ka ng hiniwalayan, ganyan. That's the only way that you act. Hindi naman only way, but that's the hardest ways to learn. Na kailangan mo muna ma-experience ang isang malupit na bagay at masakit na bagay bago ka talaga matuto sa lesson. 'Di ba? Although wala din naman akong bilang somebody who speaks her mind, Yes, oo. wala din naman ako masyadong... Isang kulungan lang tayo. Correct. Wala din naman akong... Pasensya na po kung wala din ako masyadong naisip na, ay, mali pala yung nasabi ko. Sometimes kasi... ang siguro kailangan lang i-practice talaga yung filtering. Yung tatandaan mo lang, habit yan hindi po siya madali. Kasi hanggang ngayon natututunan, pinipilit po namin itong matutunan 'di ba? But para sa akin, there's nothing completely wrong with saying what's on your mind. Nagiging honest ka lang. Nagiging Sa totoo honest ka lang. Minsan, ang problema ay yung mga taong tumatanggap. So for example, at kailangan lang natin ding tandaan na hindi lahat ay madaling tumanggap ng criticism. May mga ibang sensitive sila dyan kasi katulad ng girlfriend mo, nandito-trigger insecurities niya. Yung bang malaki na nga, sinasabi mo pa, malaylay na nga, inulit-ulit mo pa. Yung may mga ganun. Hindi lahat kayang tanggapin na gusto nila na, uy, sabihin mo sa akin para at least alam ko mali. Hindi lahat ganun May mga tao talagang very typical like your girlfriend. Pero para sa akin, again, there's nothing wrong with speaking your mind. It's just that try to develop the habit of filter. Ayan. Yung EJ, yung pinagdadaanan mo ngayon, parang lang yan hindi mo siya totally mababago. Hindi. Makakapag-adjust ka. Eto na tayo Correct. So, ang nagbabago lang dyan kung minsan, yung mga taong makakaharap natin na talagang perfect match natin. Yeah. Like for example, Nicole Liala, 'di ba? Perfect match yung asawa niya dahil it's a music sa ear niya, yung mga pagdadakdak niya, di ba? Correct. Ganun. Oo. So, are you saying, Jegs, na maaring hindi din kayo match ni girlfriend? Ayokong basagin yung balon mo. Pero maaari. Oo. Diba? Kasi hindi mo pwedeng baguhin yan. Kumbaga, yan na yun na wire yung utak mo. Yes, pwede ka mag-adjust. Pwede ng ka konti. mag-adjust. Kasi pero yung ngayon babaguhin mo talaga, hindi namin... Ilang beses na namin sinubukan na, hindi kami magsasalita. Hindi kami magsasalita. Tikong bibig. No, huwag ka magsalita. Huwag mo sabihin. Kasi yung utak natin nagro-roll siya Correct. Problema siya ng mga matitilino actually. Oh. Wow. Sabi nga, isang kulungan lang tayo Yun, ako na nakikita ko lang dyan is ang ipapractice mo lang talaga yung filtering. Kasi pwede mo talagang ikapahamak yan. Yun talaga yun. Eto ngayon, in a way, ikinapahamak mo kung talaga maghihiwalay na kayo ng dahil dyan. In future situations, pwede mo yung ikapahamak sa opisina. 'Di ba? Pwede mo ikapahamak talaga yan Yun Kaya yun talaga yung pwede mong i-try, filter. Mag-iisip ng mabilis kung makakatulong o hindi. Pag sinabi ko ba to, makakabuti o hindi. Mga ganun. Yun yung itatry natin na habit na i-try to practice. Pero hindi siya madali. Hindi mo pwedeng pilitin yung sarili mo na, ay, hindi na ako magsasalita. I won't speak my mind. Hindi na ako ganun. Kasi hindi ka ganon! Ilang percentage lang mababago, pero babalik ka pa rin sa default na ganito tayo. We speak our mind talaga Yes. So, ang fix dyan is siguro yung tao na makakaintindi sa'yo. Siguro, ikaw habang nagle-learn ka to filter, dapat ma-learn din ng partner mo to accept yun na eto ka na, ganun mag-work yung mind mo. Tsaka hindi naman po lahat talaga na nagiging jowa natin, nakakatuluyan natin. Hindi namin sinasabi maghihiwalay na talaga kayo, no? It's just that, yung sinasabi ni Jegs na merong mga taong makakamatch talaga natin, na magigets yung line of thinking natin. Parang yung sa asawa ko, kapag sinasabi niya sa akin, kunyari na hindi bagay sa akin yung outfit na yan, for example, minsan pinipilit ko talaga, minsan hindi. Kapag sinabi niya talagang kesa ibang tao pa yung magsabi. Nire-real talk ka rin ng asawa mo kuminsan. Lagi yung mag-real talk. Wow, ano ka na naman ngayon, di ba? Mga ganon. Pero, hindi ito para... Pero love language na siya ninyo? Naging love language kasi nga siguro, match din. Match din Ganon lang din talaga pinupunto ko na talagang, ibibigay talaga sa'yo yung match para sa'yo True. May mga ganun So again, namin sinasabing hindi para sa yung girl So baka andun parang kayo sa stage na natututo kayo parehong dalawa na mag-adjust. And for all you know, itong moment ng pag cool off period ninyo or yung lack of communication, 'di ba? Yung absence, 'di ba? Yung absence. For all you know, mas lalo magpatibay pa ng relasyon ninyo. Ma-realize niya na nakakamiss naman pala or ma-realize niya na
you mean well. Mhm. I hope you mean well, ha? Oo. 'Di ba? Pag sinabi mong pag sinabi mo ang isang bagay, you mean well na hindi bagay sa kanya kasi lumalabas yung braso niya o lumalaylay yung puso niya. Naalala ko tuloy dati nung sa mga early days namin ng asawa ko. Sabi ko, huwag ka mag-sleeveless kasi ang pangit, ang laki ng braso mo. Talaga nasaktan siya doon. And never na siya nagsuot ng sleeveless noon dati. kahit kailan. Sabi ko, hindi bagay sa'yo. Oo. Pero wala naman akong intensyon na saktan siya. Kasi para sa akin talaga, syempre, girlfriend ko Visually, siya. oo. Gusto ko yung maayos din. Pero sabi ko kasi para sa mata ko, hindi bagay. Talagang sumama din yung loob niya noon. May mga ganun Yung mga eh. stages talaga na Meron talaga. Tapos hanggang pareho kayo mag-learn na ma-adapt na, Correct. ay, ganun na sa magsalita, ay, Oo. kinakailangan ko rin para magbawas ng ganito. Tama. So, magkaroon ng adjustment. eventually parang magigets ninyo talaga yung isa't isa eh. So, yun. So, hindi pa naman natin kino-close ang door sa iyong Yes, jowa oo. kasi hindi pa naman talaga kayo tuluyan naghiwalay. Meron lang talaga kayong absence of communication for now. Ayan. 'Di ba? But this is also a lesson for you. Lesson for you and for her. Ayan, dalawa kayong mag-adjust, Oo. hindi lang isa yung mag-a-adjust. Correct, because it takes two to tango. Dalawa Tama. talaga kayo na nandyan sa relationship. Correct. Ganon. At ganon din naman si ate mo, girl, yung girlfriend mo. Hindi naman ikaw yung huling magiging karelasyon niya if ever maghiwalay kayo, no? Na pwede siyang kutsain or pwede sabihin sa kanya yung totoo. Maaring hindi nga pangungutsa kundi nagsasabi lang talaga, nag-real talk lang talaga. Ayan. Oh. So, dito natin masasabi na kung minsan love is not enough sa isang relationship. Ano dapat? Meron talagang yung perfect. Kasi 'di ba, kaya nga may mga exes tayo. Minahal naman natin yung mga yun Correct. Pero bakit hindi lang hindi talaga sila? match, 'di ba? Until na makita natin yung sa amin ngayon, yung present namin ngayon, yung mga asawa namin ngayon, yun yung perfect match. Oo, yun yung perfect match. Yung Oo. parang gets na nila, sila yung mga taong nagigets kapag halimbawa, may masama kang nararamdaman. Pag mainit yung ulo mainit namin. yung ulo. Alam nyo na. Alam nyo na, asawa ko pag mainit ulo niyan, grabe magpreno. Pero tapos bibilisan. Pero ngayon, I'm happy sa fuel crisis. Hindi nyo mailalabas. Hindi niya mailalabas yung galit niya sa pedal ng gas. Kasi mahal. Gliding lang kami ngayon. Gliding. Ay, nakaka-lurk. But definitely, if match mo itong girlfriend mo, babalik din yan sa'yo. Tapos, magre-recalibrate lang din kayo. Mahirap din naman kasing totally na magbago ka para sa isang tao. I don't think people actually really change for a Correct. person. They learn to adjust and adapt. Pero Yeah. not na talagang mag-change ng tuluyan. Kasi yun na yan ikaw Pareho kayong meet halfway kayo dyan. Magmi-meet halfway kayo. Mag-calibrate kayo na sa gitna. Ayan. Correct. At mangyari naman yung mga calibration na yan. Ha? Good luck! Good luck sa buhay mo! Oo. Kasi gets namin yung ganyan, yung speaking your mind, ikakapahamak mo talaga yan. Ang i-practice mo yung tono Yan. para kung talagang hindi mapigilan na Yan, yung yung utak tone, mo. tama yung correct, tone, yung oo. utak mo at ang dila mo ay magsabay. Oo. At least yung tono man lang dyan ka, Ayun, yung dyan ka parang- masalba ng yung tono. parang, ay, pangit Han, yung Oo. laki ng braso mo. Han, medyo, Alam mo, ganyan. yan. Pag medyo octaves, decibels, lower, Ayan. ganyan. Oo. Laking bagay. Yan yung mga ipapractice mo. Correct. Pero I won't advise you to not speak your Oo, mind. Kasi baka yan na lagi yun ka nakapalseto kasi. Kaya nga di ba? Di ba, lagi kang ganon. Kalma lang. Alto-alto lang ganon. Sinosoprano mo lagi Tama. di ba? Kasama mo! Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ito na. Ano ba tayo? May pag-usap ba tayo sa mga tao dito sa TikTok? Itatry ba natin? Yes, ma'am, sa TikTok lang. Ayan, okay. Sabi ni Mami Tisay, communication ang kulang sa relationship. Oo. Ang bilis lang talaga sabihin niya pero mahirap yung Oo. gawin. Yung communication So, paano na yan. nyo gagawin yung communication? Nagko-communicate naman kayo verbally pero nagkakasakitan kayo. So, paano? Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl?
Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Anong nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano?
Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Opya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ikaw May nagmamay-ari. hopya baboy. Opya. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal.
Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sa camera. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulikal ka. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. Ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali.
Susunod na pagkain. May balot! May balot! Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos May lamang. loko na Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera.
Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. Kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan,
at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan.
Sinota mo. Ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oradyo ay- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORAD. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards on. Buwan! Kabayan. Na pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami ka
Napakalambot nito. Masarap din itong isaw-saw sa kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha ka ng humor. What can I say? Kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. May masarap to. Nakaking nalang-nalain, natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Bakit? Wala eh. Wala. Kala mo lang Pura meron. approval. Pura approval eh. Hay, ano ba to? I think it's a general feel ng mga tao. Na parang mabigat. Na parang may something Parang sa may bayan. heavy May, siya. correct, may heavy or heavy gat na rin yung weight natin. Kasi pakabatugan tayo last week. 'Di ba? Pahila-hilata, 'di ba? Isang buong linggo halos, ganon. Oh well, siguro yung nararamdaman nating bigat, kung hindi man ito bigat ng katawan talaga dahil literal medyo bumibigat na po ang katawan. It's a heavy feeling ng krisis. Nag-uusap nga kami ni Diego Bandido na parang sa lifetime namin, madami ng krisis na dinaanan yung Pilipinas, pero isa din ito sa talagang ramdam mo. Mabigat. Pumapangalawa sa COVID. Correct. Sana hindi manguna pa sa COVID, Oo, 'di ba? sana. Na mabigat siya, na lahat na umaasa na lang kay Lord. Si Lord naman ang pinakamalakas. Kaya nga we need prayers din eh. Correct. Kasi actually yung mga ganitong pagsubok may inire-reveal to eh. 'Di ba, Tingin mo remember? anong nare-reveal? Remember yung COVID, doon natin nakita yung mga nakaupong mga opisyal kung paano magmamanage. Doon din natin nakita na kung gaano ka-flawed yung healthcare system natin. Yan. So ngayon, anong sinasabi mo? Wala. Jigs, may pulang ilaw. Nasa gitna ng iyong kumikinang na ulo. Ang masasabi ko lang po, ang opinion ni Diego Bandido ay hindi po yung opinion ni Nicole Ayala at ng Sinenyas himpilan ako ni ito. Nicole. Si Nicole po yung nagsenya sa akin. Sige na.
Nakakainis. Kaya nga, mamumundok na lang ako Kaya eh. nga, mamundok ka na lang. Oo. Alam mo, kailangan ng extra, triple at matinding dasal para po sa ating bayan. Ayan. Patuloy po tayo magdasal para sa isa't isa mga kabisyon Ayan. ng itong heavy feeling natin, Correct, yung bigat ng pakiramdam dahil sa krisis na nararanasan natin. Yung pulang ilaw kasi nang tatarget Ayan. di ba? Yung krisis na nararanasan natin, malagpasan natin sa lalong madaling Ayan, panahon. isa naman yan sa kasi aakyat nga ako ng bundok for a church mission. Isa sa mga ano natin yan sa mga Iaalay. mga ano na sama sa panalangin nila yung nararamdaman natin dito. Correct. Na mabigat talaga, promise. True. Kaya nga kanina sabi ko, yung pagsakay ko sa jeep, kwentuhan namin kanina, ramdam ko yung bigat eh. Oo. Yung bigat nung nararamdaman ng jeepney driver. Yung alam mong nag-iisip siya Oo. habang nagmamaneho. Correct. Well, nakita ko na yung yung viral na yung sinasabi ko nga. Nabubili ng gas, parang umangkas lang siya sa motor Correct. para may pang ano. 'Di ba? Ang Grabe. bigat Oo. nun eh. Sana po ito'y nakarating na sa kinauukulan. Ano ibig sabihin mo, Nicole? Hindi, ang sinabi ko lang sana. May So, ibig tapos anong sabihin. gagawin nila? Ay, mas sinabi ko Suggestion. sana. Ang pulang ilaw! Marathon na! Dami natin sinasabi. Exit na nga! Oh, bye-bye! God bless! Kaya natin to, guys! Laban! Metro's #1 Love Radio. Basic!